Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhin ni JR na si Toto. Hindi niya tunay na pangalan. Walang eksaktong taon. Santa Monica, Dumalag, Capiz. Itong mga panahong ito, nasa edad 12 pa lamang si Toto at mula siya sa angkan ng mga manggagamot. Anak siya ng kilalang manggagamot na si Carpio at ang lolo naman niya ay ang maalamat na si Juan Tumog. Nagsimula ang paglalakbay ni Toto sa mundo ng lihim na karunungan noong nasa edad 12 pa lamang siya. Bagaman mula sa angkan ng mga manggagamot, ay binigyan siya ng kalayaan ng mga magulang niya na mamili ng landas na kanyang tatahakin. Ngunit, pinili ni Toto na sundan ang yapak ng kanyang nasirang lolo Juan. At isa sa mga unang gamit na nakuha niya ay ang kanyang mutya ng sinukuan. Hindi rin biro ang pinagdaanan nito bago niya nakuha ang mutya. Gawa ng bata pa lang siya noong mga panahong yon. Ngunit sa kabila ng kanyang murang edad, ay determinado siyang makuha ang mutyang yon. Hating gabi ng Biyernes Santo, umakyat siya sa bundok upang subukang kunin ang mutya ng sinukuan sa mismong puno nito. Bit-bit ang isang gulok na pinadasalan niya sa tatay niya, ay naghintay siya ng tamang pagkakataon. Pagtapat ng alauna ng umaga ng Biyernes Santo, inakyat niya ang puno ng sinukuan. Itinuro din sa kanya ng lolo niya ang paraan ng pagkuha ng mutya nito. At ito nga ay sa pamamagitan ng tinatawag na bungad o ang paghingi ng pagpayag mula sa mga nagbabantay sa punong yon. Nung nasa tuktok na siya ng puno, taimtim siyang nagdasal. Hiniling niya na ipagkaloob sa kanya ang mutya ng punong yon. Matapos niyang magdasal, ay pikit mata niyang iwinawasiwas ang kanyang dinasalang gulok sa mga sanga ng puno ng sinukuan. Nang matapos ang ilang beses na pagwasiwas, ay agad din siyang bumaba. Kasabay ng pagbaba niya, ay ang pagkahulog ng nag-iisang sanga na naputol niya mula sa itaas ng puno. Hindi pa man ito sumasayad sa lupa, ay sinalo niya ito gamit ang kanyang bibig. Nang kagat-kagat na niya ang sanga, inihanda niya ang kanyang gulok sa kadahilan ng alam niya na may mga elementong susubok umagaw sa nakuha niyang mutya. At habang humahakbang siya papalayo sa puno, ay umuusal siya ng mga dasal ng pasasalamat sa pagbibigay pahintulot sa kanyang kunin ang mutya. Nang makalayo na siya ng ilang mga dipa, agad siyang tumakbo ng napakabilis habang kagat-kagat pa din ang sanga ng sinukuan. Papasikat na ang araw noong dumating siya sa bahay nila. Agad naman niyang nakasalubong ang tatay niya na noon ay nakaupo sa atangan ng bahay nila at may hawak na isang mangkok ng asin. Toto! Bilisan mo! Pumasok ka na! May mga nakasunod sa'yo! Sigaw ng tatay ni Toto na si Lolo Carpio. Humahangos itong naupo sa sahig nila habang kagat-kagat pa din ang sanga ng puno ng sinukuan. Binitawan niya lang ito nung sabihin ng tatay niya na pwede na niya itong bitawan. Laking gulat ni Toto dahil habang nag-uusap sila ng kanyang ama, ay may kung anong mga ingay siyang naririnig sa labas ng bahay nila. Mga alulong ng aso, iyak ng bata, mga nakakatakot na sigaw na mula sa hindi makitang mga nilalang, at kung ano-ano pa. Oh, bakit parang takot na takot ka?
Tanong ng tatay nito. Wala naman po, Papang. Tugon ni Toto. Ngunit siniguro ni Lolo Carpio sa kanya na walang sino man sa mga nilalang na yon ang makakapasok sa loob ng bahay nila sa kadahilanang ito ay protektado ng mga dasal at pangontra. O siya, amin ang sangang to, nang madasalan na natin at malaman kung karapat dapat ka ba sa mutya ng sinukuan. Wika ng tatay nito. Agad naman niyang iniabot sa ama ang kanyang kagat-kagat na sanga. Habang pinuputol ito ng tatay niya, ay may inuusal itong isang dasal. Hanggang sa isang maliit na bahagi na lamang ang natira. Mga 1.5 pulgada lang ang haba nito. Laking gulat ni Toto nang balatan na ito ng tatay niya dahil mula sa puting-puting sanga ng kahoy ay naging kulay itim ito. Nanlumo si Toto sa pag-aakalang hindi siya karapat-dapat sa mutya. Ngunit nabuhaya naman siya ng loob nang sabihin ng tatay niya na, tinanggap ka ng mutya, anak. Binabati kita. Ngayon alagaan mo ito ng mabuti at huwag gagamitin sa mga kalokohan mo. Wika ni Lolo Carpio sa kanya. Sa murang edad kasi, ay talagang maloko itong si Toto. Madalas nakakarinig ng sumbong ang tatay at nanay niya tungkol sa mga kalokohan nito. Isa nga sa mga kalokohang ginawa nito ay nang minsang pagdugtungin niya ang mga tali ng kalabaw ng mga kapitbahay nila. Ang dahilan niya kung bakit ginawa niya ang bagay na yon ay hinayaan ng kapitbahay niya na kainin ang mga mais na itinanim niya sa gilid ng palayan. Hindi naman masisi ni Lolo Carpio ang batang si Toto noong mga panahong yon, sa kadahilanang pinaghirapan nga naman niya ang pagtatanim ng mga mais na yon. Sa paglipas ng panahon, pagtungtong ni Toto sa edad na 15, ay mas naging mahusay siya sa larangan ng lihim na karunungan. Natuto na din siya ng iba't ibang mga dasal pang kombate at noon ay sumasabak na din siya sa mga gamutan kasama ng kanyang ama. Isang araw ay may ginagamot silang isang tao na ayon sa mga kamag-anak ay pinarusahan ng mangkukulam dahil sa ang buong katawan nito ay punong-puno ng mga sugat. Dagdag pa ng kamag-anak ng taong ginagamot nila. Ilang buwan na din itong iniinda ang nakuhang karamdaman. Papang, may pag-asa pa bang gumaling ang taong yan? Tanong ni Toto. Toto, bilang isang manggagamot, hindi dapat ganyan ang tanong mo. Ang isipin mo ay kung paano mo siya mapapagaling. Lagi mong tatandaan ang problema ay dapat hanapan ng solusyon, hindi lutasin ng isa pang problema. Wika ni Lolo Carpio. Agad nitong inutusan si Toto na maghanda ng mga gagamitin nila sa panggagamot. Habang nagsasagawa ng panggagamot ang tatay niya, matyaga siyang nagmamasid sa bawat nangyayari. Hanggang sa mapansin niya ang isang kakaibang insekto na gumagapang sa balikat ng tatay niya. Agad niya itong hinuli at inilagay sa isang garapon. Hinintay niyang matapos ang tatay niya sa ginagawang ritual at nung matapos na ito, agad niyang ipinakita dito ang nahuling insekto. Nanlaki ang mga mata ni Lolo Carpio at agad na patingin sa pasyente niya. Hindi to kulam. Isang mambabarang ang may kagagawa nito sa'yo, Pio. Wika ni Lolo Carpio. Agad niyang inilabas sa garapon ang insektong nakuha ni Toto at tiningnan niya ang mga paa nito. Agad naman niyang nakumpirma na kagagawan nga ito ng isang mambabarang. Sa kadahilanang
Nakita nito ang isang sinulid na nakatali sa paa ng insekto at nababalot na ito ng dugo. Nangangahulugan lang na ang insektong yun ay mula na sa katawan ng kanyang pasyente. Muli niya itong ibinalik sa garapon at sinabihan si Toto na bantayan ng insekto dahil sa pamamagitan nun ay mahuhuli nila kung sino ang mambabarang na nambiktima sa kanilang pasyente. Pio, hindi ka gagaling hanggat hindi natin napapatay o napapasuko ang may kagagawa nito sa'yo. Pero sa ngayon, ligtas ka na dahil sa mga dasal na ibinalot ko sa katawan mo. Pansamantala, dumito muna kayo para mabantayan kayo ng mabuti at masigurong hindi na kayo magagalaw ng kung sino mang mambabarang ang may gawa nito sa'yo. Wika ni Lolo Carpio na agad namang sinunod ng kanyang pasyente. Inutusan din ni Lolo Carpio si Toto na puntahan ang nakatatanda nitong pinsan na si Dante para makatulong sa gagawin nilang pagtugis sa mambabarang. Si Dante ay isa ding manggagamot at antingero. Anak naman ito ng kapatid ng asawa ni Lolo Carpio. Pagdating ni Dante, agad na nagpaalam sina Lolo Carpio na aalis upang tugisin ang mambabarang. Ngunit pinigil sila ni Toto sa kadahilan ng bigla na lamang nangisay ang kanilang pasyente. "Papang! Si Mang Pio!" Sigaw ni Toto at dali-dali nila itong pinuntahan. Nakita nga nilang nangingisay si Pio. Agad nilapitan ni Lolo Carpio ang pasyente at tiningnan. Hindi na pala natin kailangan lumayo. Nandito na ang may kagagawan. Wika ni Lolo Carpio. At agad naman itong nagdasal ng dasal na panghuli. Nang masiguro na ni Lolo Carpio na nahuli na niya ang kaluluwa ng mambabarang, ay nagsimula na itong magtanong. Sa hindi malamang dahilan, ay talagang hindi nagsasalita ang nilalang na nasa loob ng katawan ni Pio. Kahit anong gawing parusa sa kanya ni Lolo Carpio at Dante, ay wala talagang epekto ito sa kung sino mang nakasapi kay Pio. Hanggang sa naisipan ni Lolo Carpio na pasubukan kay Toto ang hawak niyang mutya ng sinukuan. Toto, dito natin masusubukan kung may natutunan ka nga ba sa lahat ng itinuro ko sa'yo. Wika ni Lolo Carpio. Agad namang tumango si Toto. Sa kaloob-looban nito, ay gusto niya ding malaman kung hanggang saan ang kakayahang taglay niya. At bago nga sumuong sa gamutan, ay nag-usal muna siya ng mga dasal na pangproteksyon para sa sarili niya. At gamit ang mutya ng sinukuang nakasabit sa leeg niya, ay tinanong niya ang mambabarang. "Ikaw, anong pakay mo sa lalaking to?" Tanong ni Toto, ngunit ngumiti lang ito ng nakakaloko sa binatilyo. At muling bumalik sa pananahimik. Napatingin si Toto sa dalawang nakakatanda sa likuran niya at tumango naman ang mga ito. Ibig sabihin ay ituloy niya ang kanyang ginagawa. Nang bigla na lang nag-ihip ng dasal sa daliri niya itong si Toto, na kaagad namang pinigilan ni Dante. Naku Toto, wag yan. Hindi mo pa alam gamitin ang dasal na yan. Ngunit napangiti lamang si Toto sa sinabi ng tiyuhin. "Ako na po ang bahala, Tio Dante." Tugon lang ni Toto. Tinuloy niya ang kanyang ginagawa. Matapos niyang usalan ng dasal ang daliri niya, ay agad niya itong idinampi sa kamay ng pasyente. Na bigla namang nagsisisigaw na akala mo ay sinusunog ang balat nito. Dahil sa ginawa ni Toto, ay bigla namang napalapit sa kanya ang dalawang nakatatanda. At habang ginagawa yun ni Toto, ay tuloy lang sa paghiyaw yung mambabarang.
dahil sa labis na pagpapahirap na nararamdaman niya na ginagawa ni Toto. Ngayon, tingnan ko ang tigas mo. Tuloy-tuloy lang si Toto sa ginagawa niya hanggang sa napilitan ng magsalita ang nilalang. Ona! Ona! Magsasalita na ako. Masyadong bastos ang taong ito. Hindi na niya iginalang ang anak ko. Wika ng nilalang na nasa loob ng katawan ng pasyente. Ayon sa salaysay ng mambabarang, palagi nitong binabastos ang anak niya sa tuwing dadaan ito sa tapat ng bahay nila Pio. At isang araw nga ay hindi na ito nakatiis. Nagsumbong na ito sa kanyang ama na isa palang mambabarang. At ito ang naging dahilan kung bakit nakaratay sa higaan si Pio. Sa loob yon ng mahigit 2 buwan. Pasalamat na nga lang daw ito at hindi siya tinuluyan ng mambabarang. Matapos na magsalita ng mambabarang, ay napalingon ulit si Toto sa tatay niya at sa tiyuhin niya na nakatayo pa rin sa likuran niya. Gawin mo kung ano sa tingin mong tama, Toto. Wika ng tatay niya. Inutusan ni Toto ang mambabarang na alisin ang itinanim nito sa katawan ni Pio at sumunod naman yon. Pagkatapos nitong mag-alis ng mga itinanim niya, ay hiniling niya kay Toto na pakawalan siya. Pero hindi sumang-ayon si Toto. Sa halip ay ginilitan niya ng leeg ang pasyente niya gamit ang kanyang daliri. At sa harapan nila Lolo Carpio ay nangisay ang katawan ni Pio. Nawalan din ito ng malay. Paggising nito ay agad naman siyang tinanong ni Toto kung ano ang naaalala niya. Ngunit wala itong matandaan sa mga nangyari. Pinagpahinga muna nila ito bago pauwiin at binigyan din nila ng pangontra para hindi na balikan pa ng may gawa sa kanya. Ang buong akala nila ay tapos na ang pangyayaring yon. Dahil sa paglipas ng panahon, ay unti-unting nanumbalik ang katawan ni Pio sa dati. Sa madaling sabi ay gumaling ito, ngunit makalipas pa ang ilang buwan, si Toto ang binalikan ng pamilya ng mga mambabarang. Napag-alaman din nila na sa pamilya pala nung mambabarang, hindi lang nag-iisa ang may aral sa kaliwa. Gawa ng pati pala ang asawa nito ay marami ring alam. Maliban pa sa pagiging mambabarang, ay isa din pala itong binabantog na aswang sa Santa Monica. Nangyari naman ito nung minsang naglalakad si Toto pauwi galing sa basketball court. Sadyang mahilig sa basketball kasi itong si Toto. At minsan ay inaabot ito ng hapon sa paglalaro lang ng basketball. Nung pauwi na siya, sinalubong siya ng isang babae. Ikaw pala ang anak ni Carpio? Ang binatang pumatay sa asawa ko. Wika ng babae. Umatras si Toto dahil sa kilala niya ang babaeng yon. Habang umaatras ay nag-uusal na siya ng dasal at laking gulat niya na sa halip na sumalakay ang babae ay bigla na lang itong pumasok sa kagubatan. Inakala ni Toto na tatakas na ito, kaya dali-dali din siyang tumakbo papauwi sa kanila. Dahil nung mga oras na yon ay wala man lang siyang dalang kahit na anong panglaban. Habang tumatakbo siya ay nararamdaman niya ang pagkaluskos ng mga damo sa tabi ng daan. Alam niyang hinahabol siya ng babaeng yon. At nang malapit na siya sa bahay nila, kaagad siyang huminto. Dahil nakita niyang nakaupo si Lolo Carpio sa atangan ng bahay nila at may hawak itong buntot ng pagi.
Dahan-dahan siyang naglakad papasok sa bakuran nila at nang lingunin niya ang pinagmulan niya, nakita niya ang isang malaking baboy. Tumingin siya kay Lolo Carpio na noon ay naglalakad papunta sa kanya. To, may bisita tayo ah. Wika nito. Oo nga pang eh. Tugon ni Toto at agad na din itong pumasok sa bahay upang kumuha ng talibong. Paglabas nito ay nandoon pa din ang baboy. Akmang susugod na si Toto nang bigla na lang siyang pinigilan ni Lolo Carpio. To, teka, hindi yan nag-iisa. Tumingin ka sa paligid. Wika nito at agad na nagpalinga-linga. Nang mapansin niya ang mga puno sa paligid, doon pa lamang napagtanto ni Toto na napapaligiran sila ng isang pangkat ng mga aswang. Pang! Ang dami nila! Wika ni Toto na noon ay natatakot na. Oh, teka lang. Bakit parang natatakot ka? Tanong ng tatay niya sa kanya. Hindi po, Papang. Ang totoo po, gusto ko ding masubukan ang kakayahan ko sa mga ito eh. Wika ni Toto habang binubunot ang talibong na nakasukbit sa kanyang bewang. Nag-usal ng isang dasal ang tatay niya at agad gumuhit ng krus sa lupa sa loob ng bakuran nila. Sinabi din niya kay Toto na hindi makakapasok ang mga aswang sa loob ng bakuran nila dahil sa dasal na inusal niya. At nang tingnan muli ni Toto ang baboy na nasa labas ng bakuran nila, ay nagbago na ito ng anyo. Isa na itong babae noon at nagtatayuan ang mga buhok. Nung mga pagkakataong iyon, alam na nila Pio Carpio na hindi na sila lulubayan ng mga ito. Kaya napagpasyahan ni Lolo Carpio na labanan ang mga ito. Sakto namang nandoon ang tiyuhin ni Toto na si Dante. Lumabas ito ng bahay at agad na lumapit sa dalawa. O ano? Susugod na ba tayo? Tanong nito na agad namang sinang-ayunan ni Lolo Carpio. Sabay silang tatlo sa paglabas sa bakuran. At nang makalabas na sila, agad namang nagsilabasan ang mga nilalang na nakatago sa mga puno. Pagbabayaran niyo ang pagpatay ninyo sa asawa ko! Wika ng babae at biglang sumugod papunta sa kanilang kinaroroonan. Sinalubong naman ito ni Dante, ngunit nang tagain niya ito, ay hindi lamang bumaon ang talim niya sa balat nito, sa kadahilanang dumulas lamang ang itak niya sa katawan ng aswang. Agad namang napaatras si Dante. Hindi sila kayang tabla ng mga itak natin. Delikado to. Wika ni Dante. Ngunit nang lingunin niya si Lolo Carpio, ay nakita niya itong papasugod gamit ang hawak niyang buntot ng pagi. Matapos niyang hagupitin ng aswang, ay sinundan niya ito ng isang taga sa likod. Nagawa nitong masugatan ng aswang. Sundan niyo ako. Huwag lalayo sa likuran ko, Toto. Wika ni Lolo Carpio habang iwinawasiwas ang buntot ng pagi. Hindi naman makalapit ang mga aswang sa kanila hanggang sa nakakita na ng pagkakataon si Toto na sumalakay. Habang abala ang isa sa mga ito sa pag-ilag at pagsangga sa buntot ng pagi na iwinawasiwas ni Lolo Carpio, ay bigla naman itong sinugod ni Toto gamit ang kanyang hawak na talibong at inundayan niya ng isang saksak sa dibdib ang aswang. At nang makita ng lahat na tinamaan ni Toto ang babaeng aswang, ay nagsipagtigil sa pagsalakay ang mga ito. Binunot ni Toto ang talibong na nakabaon sa katawan ng babae at tinagpas niya ang ulo nito.
Agad na naghiyawan sa hinagpis ang mga natitirang mga aswang dahil napatay ni Toto ang isa sa kanila. Magsilbi na sanang babala sa inyo ang araw na ito. At sana hindi na maulit pa ang pangyayaring to. Dahil alam ninyo na hindi naman namin kayo aatrasan. Wika ni Lolo Carpio. Agad namang umatras ang mga ito at naglaho sa loob ng kagubatan. Pang, sa palagay niyo po ba babalik pa sila? Tanong ni Toto. Magbalik man sila o hindi, kailangan mong maging handa to. Wika ni Lolo Carpio. Mula nung araw na nakasagupa nila ang mga aswang, ay mas pinaigting ni Toto ang kanyang pagsasanay. Hanggang sa siya na mismo ang naging guro ng kanyang sariling pamangkin. Sa kasamaang palad, namatay si Toto. Matapos lang na maipasa niya ang mutyang nakuha niya sa kanyang pamangkin. Hindi naging malinaw para sa kanilang lahat kung ano ang naging sanhi ng kamatayan ni Toto. Subalit kahit na gano'n ang nangyari, ay may iniwan namang aral si Toto sa kanyang pamangkin na kasalukuyang ginagamit pa din ito sa pagtulong sa iba. Bagaman naging maiksi lang ang buhay ni Toto, ay marami naman siyang natulungan. Pero magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin namin malimut-limutan ang kwento ni Toto noong minsan siyang nakaranas ng ganti ng bantog na aswang. Okay, shoutout ko muna yung bago kong warrior member na si J. Lord Dumalag at sa mga nag-renew ng badge na sina Priscil Calalo at kay Yesa23 Cullen. Ito naman para sa mga random subscribers natin. Andyan sina Milan Paeldon, Casey In Love, Briel Malik, Vicente Juezan, Lulu Kiza, Daisy Bernalsarin, Benson Maceda, Mandy Corisay, Alex Torres, Jedel Vlog, Dimple Ziumi, Cecil Rodriguez, JC Kapanpan, Riza Castillo, Be Cabalos, Angel Mozar, Archie Divino, Anjeneth Abarca, Lady J, Sharon Retizo, Kimbot Albiso, Janvis Channel, Abigail Ray Otris, John Reniel Zacate, Sunny Valendez, A.A. Camarig, Emmanuel Gargar, Andy Boy CM, Simply Jim, Nora Valdez, Sorry Montun, Rian 391, Angel Romero, Mitch Setneconi, Linaho Liasaro, Windel Ergnas, Realistic TV, Agustina Leonar, Badith 32 Taiwan, J.R. Eluriaga, Erica Joy Lim, Rochelle Avelon, Wilkie Umeres, Sandra Herrera, Queen AF, at kay Jose Cosio Jr. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.